Ayan. Aray ko. Aray. Tingnan ko. Aray. Ayan. Ayan. What is good in the hood? It's your boy, FatBoi. And, wait lang. Teka lang Wait yeah. Di ba parang mahulog? Yan, okay. Bale, papunta tayo ngayon sa Alfonso, Cavite para attend ng binyag na late. Tapos na yung binyag, tayo on the way pa lang. Maraming salamat sa Diaz family sa pag-imbita sa amin. Bale, gamit pala natin ang ating bagong microphone na binili, Purple Panda. Sa baka sa kabili na tayo, matagal na natin gusto bilhin to. Ngayon lang tayo nabiyayaan at nabigyan ng pagkakataon para makabili na ito. Kung bibili kayo ng Purple Panda, I suggest bumili na lang kayo sa Amazon kasi mas mura, kasama na yung shipping, around 2.4 lang, versus kapag bumili ka dito around 2.9, 2.8, 3.2, mga ganon. Kaya kung for personal use, bumili na lang kayo sa Amazon. In order ko to June 2, dumating June 8, 6 days lang, bakor na. Ito tayo ngayon ng, hindi ko magana yung touch nito. Hindi ko alam kung nadidinig tayo sa microphone, kung nakakapit na maayos o hindi. Sana naman nadidinig tayo kasi last time hindi tayo nadinig. Kumuha ako ng Jordan sa Jordan Manila, hindi pala nakasaksak na maayos. Hindi ka nadidinig ang aking boses. Ang daldal ko pa naman doon, dami ko sinabi. Hindi naman doon. Tawag ko dito sa Jordan Manila. Hindi lang kung ano ba paano ba yan? Biyahe na tayo, let's get it.
We are here. Let's go. Ganda. So good. Sama ka na sa vlog ko. Diyan na rin si TL. Kasama ko ako dyan. Salita ka, tayo natutuwa ako, tinawanan lang. Tinututukan ng camera eh. Sabi ang free. Ano ka nga ba sa bahay ko? Anak mo? Layo sa kulay ah. Sabihin ko pa lang eh. Ano mo kami from you? Ano mo kami from you? Kumakain ako pre. Ano ito ka yan? Paharap. Mom, happy birthday. Thank you for coming! Wow, wow, wow. Sir, meron pang hingi sir oh. Eh, sir. Show my rice. Bawal po eh. Bawal po. Kailangan mo may kasamang alak eh. Oh, speaker oh. Salamat Bodhi. Nare-record niyo pre. Tingnan nga natin, ano masasabi mo sa ano? Sa color green? Dahil Ano po kasi, nakita ko po siyang ano eh, ano pa? binugbog. Binugbog. Pero ano, So po, ano masasabi niyo sa ano? Sa nangyari yung nakaraan? Saan? Sa teleserye? Saan ka pinanganak? Oo. Sa teleserye. Ang ino mo talaga? Sup. Say hi to the vlog. Say hi to the vlog. Hi to the vlog. Say hi to the vlog. Short. Lagyan dito, Tebe. Bakit ayaw niyo akong katabi? Pahinig kayo, doon ako sa gitna, tapos dito. Kami, pwede ba yan? Yun, inubutan na kami ng gabi. Umuulan. Pauwi na kami, hindi kami makauwi. Kasi nga, yan, ambon ng ambon. Baka ang mangyari na lang, pag umalis kami, stop over na lang siguro kung saan saan. Hindi na tayo makakapag-vlog kasi umuulan, nakakatakot po. Tamaan tayong kidlat, so yun lang, bounce na kami, peace out! Ayun, bali dito tayo sa Dasmariñas, Cavite. Sa Tagaytay lang ang ulan. Actually sa Alfonso, Cavite lang ang ulan. Dito walang ulan, tuyong tuyo. Binasa lang kami doon. At natuyo lang din kami dito sa Dasma. Ngayon, naghanap na kami ng mga kainan namin para kami makapaghapunan at makauwi na pagkatapos ng isang mahabang araw. Birthday party ni Kylo. Marami kaming pictures na nakuha. Thank you Mami Ayin and Baby Kylo sa pag-invite and Diaz family for the invitation. Nag-enjoy kami kasi nakita rin namin yung mga kaibigan namin. Napakilala ko rin si Livy sa mga dati nating ka-work and friends. Ayun. It's all good. What you got? What you got? Carbonara, tsaka garlic rice. Here's mine. Lasagna. Chicken na lang. Tapos kakain na.
Yun, balik kakatapos lang natin kumain at tayo ay busog na, pagod na, antok pa. Dito na natin tatapusin ang ating vlog. Once again, thank you sa Diaz family for inviting us. Yun, maraming salamat. Dito na natin tatapusin ang ating more vlog. Abangan nyo kasi may gagawin tayong mga reviews regarding sa GoPro Hero 7 and 10, kung ano ba yung mga magagandang accessories or case pinakamagandang gamitin pang motovlog. Ano ba yan? Kita kits. Once again, it's your boy FatBoi. Peace out. Let's get it. Putang ina. 4.51 liters. Ano? Oh my god. Oh my god. Grabe na full tank. Ayan. Parang dati full tank 160.